Mga kabumbo, at oras na po natin dito sa ating programa ay 3 minuto makalipas ang ika-11 ng umaga. At tulad nga po ng aking nabanggit kanina ay dadako na po tayo sa isa pa nating segment, ang Bombo Success Story. At tunghayan po natin ang kwento ng buhay at tagumpay ni Patrolman Gary Sian, tubong Lasam, Cagayan, at kasalukuyan na nakatalaga sa Second Cagayan Mobile Force Company. At siya rin ay nagsilbing coach sa larangan po ng archery sa mga atleta po natin na galing sa Libertad National High School dyan po sa may bayan ng Abuluga, Cagayan. So narito na ang kwento ng buhay at tagumpay ni Patrolman Gary Sian. Ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabiguan, hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Okay mga kabumbo, at mapalad po tayo ngayon na makapanayam si Patrolman Gary Sian. Siya ay nakatalaga sa Second Cagayan Mobile Force Company. At alamin po natin ang kanyang kwento ng buhay at kwento ng tagumpay dito sa ating Bombo Success Story. Magandang umaga, sir. Magandang umaga din po, Bombo Eli. Sir, para mas lubos na makilala ka ng ating mga listeners and viewers sa Bombo Radio Tugigaraw, ay sino nga ba si Patrolman Gary Sian? Ako po si Patrolman Gary Sian. Pinanganak po ako sa Magsaysay, Lasam, Cagayan. Ang tatay ko po ay isang magsasaka at ang nanay ko po ay pumanaw na nung ako'y 8 taong gulang pa lang po. So anong klase ng pamumuhay ang iyong nakagisna mula pagkabata, sir? Ay isa lang po kaming magsasaka, sir, na tuturin po akong pumunta sa bukid para tulungan yung mga kapatid ko, yung tatay ko po na magsaka, sir. So saan ka nag-aral noong elementary? Sa Magsaysay Elementary School po. Ano yung mga hindi mo makakalimutan na karanasan nung ikaw ay nag-aaral pa lang nung elementary, Patrolman Sian? Sa ganun po, ako po ay lumaki na walang nanay, na ano ko po yung natutunan ko po umaga yung paano po mabuhay na magluto ng aking pagkain bago pumasok sa eskwela. Tumulong sa aking mga kapatid na sa gawaing mga bahay at mga gawaing bukid po. So mahirap yung lumaki na wala kang nakagisnang nanay? Mahirap po, sir. Yung tatay ko po talagang sa bukid lang po yung yung pamumuhay niya po. Tapos kaming magkakapatid po, puro kami lalaki po. Bilang isang estudyante, paano yung naging buhay mo noong elementary, sir? Pinagbuti ko pa rin po yung pag-aaral ko kahit wala po akong parang gumagabay po na nanay sa akin sa pag-aaral ko po. Kaya pinagbuti ko po yung pag-aaral, hindi naman po sa honor student po din po ako nung elementarya po ako. Okay. How about noong secondary, saan ka nag-aral? Sa Western Cagayan School of Arts and Trades po. Ano rin yung mga hindi mo makakalimutan na naging karanasan anong ikaw ay nag-aaral, sir? Ay yun po yung doon ko po na-discover yung sports ko na archery po. Sa pamamagitan po ng mga
coaches ko na ni Sir Renato Vega, Sir Alexander Domingo Jr. po, tas yung aking coach na talaga ni Sir Rex Endrino po. So paano ka nagkaroon ng interes sa larangan ng archery? Nung elementarya po talaga ako, wala po akong sports. Tas nung nag-second year high school po ako, nanonood lang po ako sa mga player ng archery sa eskwelahan namin. Nainganyo po ako. Tas may isang teacher po ako na nagpalinis ng kwarto niya. Yun po si Sir Renato Vega na naging coach ko din po. Siya po yung nagturo sa akin, kaya nakarating po ako sa mga higher mid. Kung ano man po yung natutunan ko sa archery, nagsimula po yun sa Western Cagayan School of Arts and Trades po. First year, high school ka sir, second year, third year ka natuto sa archery? Second year high school po, doon po ako sinubog ng mga coaches ko po. Tapos nung third year high school po ako, doon ko po naranasan makikabra, sir. So nakarating ka sa kabra, sa awot sa palarong pambansa? Nung ano po, fourth year high school po, nung sana po pupunta kami ng Davao, sir, pero hindi po kami na-accommodate nung ano, sir, yung parang budget po ng Cagayan, sir, kaya hindi po ako nakapunta sa palaro po. Ay, sa palarong pambansa. Opo. So ano yung pakiramdam sir, dahil high school pa lang talagang napasabak ka na sa kompetisyon, lalo na sa larangan ng archery, at hindi lamang sa Lasam, hindi lamang dito sa Cagayan, kundi nakarating ka rin sa Cagayan Valley Regional Athletic Association. Laking pasasalamat ko po sa mga coaches at teammate ko po. Sa paglalaro po ng archery, dito ko po talaga nahubog yung disiplina ko po sa sarili, yung pagkikisama sa mga ibang tao, at yung nakakapunta po ako sa mga iba't ibang lugar na gusto kong puntahan sa pamamagitan po ng paglalaro ng archery. Okay. Pero paano mo nahati yung oras mo sa training sa archery at yung pag-aaral mo na sir? Lalo nabanggit mo nung elementarya ka, honorary student ka. So na-maintain mo ba ito pagdating sa sekundarya? Hindi naman po na-maintain, sir. Hindi na po ako naging honor student po nung high school, pero na-maintain ko po yung grade ko na wala pong bagsak, sir. Pero mahirap ba yung nahati yung panahon mo sa pag-aaral na at sa pagsasanay sa archery? Hindi po, sir. Ano din po ako pag may training talaga, sir. Pag ano naman, sir, eskwela, academics. Kung hindi po ako makakop up sa isang subject, tinatanong ko po yung mga classmate ko kung ano po yung hindi ko na tackle po. Doon ko po pag uwi ko, rene-review din po yung mga subject na hindi ko po na-tackle pag training namin, sir. So pagdating sa kolehiyo sir, saan ka nag-aral at anong kurso yung kinuha mo? Nag-aral po ako sa Cagayan State University, Sanchez Mira Campus po, BS Criminology po. Bakit BS Criminology yung napili mo na kurso noong bata ka? Pangarap mo na ba talagang maging isang pulis? Opo, sir. Ito po yung gusto kong tahakin na profession, sir. Kaya po nag-aral po ako ng BS Criminology, sir. Sino yung naging inspirasyon mo at ito yung naging pangarap mo maging isang alagad ng batas sa patrolman? Yung dati ko po kasi, yung lolo ko po noon, naikwento sa akin ng mga uncle ko, dati pong veterans nung panahon ng mga World War, sir. Kaya po nainganyo din po ako na ipagpatuloy kung ano po yung nasimulan ng aking lolo, sir. Pero sa pagdating sa kolehiyo, ano yung mga challenges din na naranasan mo sir bago mo naabot itong pangarap mo na ito? Nandun na po yung sir, kaya student athlete po, tas may financial din po, yung financial problem po, pero kinop up ko po yun. Nagtratrabaho ko pag wala po akong pasok, namamasada po ako ng tricycle o kaya sumasama po sa dagat para manguha ng isda. So habang nag-aaral ka sa kolehiyo, particular sa CSU Sanchez, ay naging working student ka rin? Opo, parang ganun na po. Pag wala pong pasok, hiniram ko po yung tricycle ng kuya ko po, namamasada po ako sa sa Sanchez Mira noon, sir. Hindi ka naman nahirapan sa ganung sitwasyon, sir? Nag-aaral, tapos nagkatrabaho?
para po sa pangarap, ginawa ko po lahat para makamtan tong ano po, kung ano po naman ako ngayon, sir. So anong pakiramdam at sa mga sakripisyo mo sa pag-aaral ay nagbunga at nakapagtapos ka ng pag-aaral mo sa kolehiyo? Kung ano po ngayon ako ngayon, ay kung ano po yung narating ko ngayon, laging pasasalamat ko sa Panginoon, hindi niya po ako pinabayaan. Tas sa mga sumuporta po sa akin nung pag-aaral ko, tulad po ng tatay ko, tas yung mga kapatid ko po na hindi rin po nagpabaya, na tulungan po ako na matapos yung gusto kong profesyon. Kung ano po man ako ngayon, pasasalamat ko po lahat sa kanila, sir. Yes, sir. So pagkatapos nung graduation nyo sa kolehiyo, ano na yung naging plano mo noon, sir? Ano, sir, may nag-review po kami, sir, para sa board exam, sir. Para kung may pasa ko po yung board exam ng criminology, doon ko po uumpisan kung talaga uumpisahan yung ano ko, sir, pangarap ko na maging pulis kung may pasa ko yung board. At sa awa ng Panginoon po, na first take ko po yung board, tas nag-apply po ako agad sa PNP, sir. So paano mo pinaghandaan yung board exam? Nag-review center po ako, tas ang pagre-review po kasi wala din po yan sa review center, sir. Nasa ano din po yan sa estudyante, kung gusto niya talagang pumasa sa board, porsigido siya, tutukan niya po talaga yung pagre-review para pumasa sa board, sir. So bali anong taon, sir, nung nag-take ka ng criminologist board examination at ikaw ay pumasa? December po nung nag-take po kami ng board, tas pumasa po kami, nalaman namin yung resulta, January 8, 2020 na po. So pagkatapos nung malaman mo na pumasa ka, ito na yung grinab mo yung opportunity na mag-apply na bilang isang pulis. Opo, sir. So anong year ka rin nag-apply, sir, bilang isang pulis? 2020 po, sir. 2 beses po ako nag-apply, sir. Dito sa, doon sa Procor, sir, tas dito sa Region 2, sir. Dito po ako napalad na nakuha, sir. So gaano kahigpit yung disiplina pagdating sa training ninyo? Kasi sabi nila medyo mahigpit daw, matindi yung disiplina na pinairal sa loob ng anong tawag dito, yung sa training center. So gaano mas nakubog ba yung pagkatao mo, lalo na sa pagdating sa disiplina, sir? Opo, sir. Pero kung marunong mo lang po sumunod ang isang sir, trainee din po sa PNP, magagaan po yung training nila pag marunong lang po silang sumunod, sir. Ang kailangan talaga sa PNP, sir, pag nag-training ka, disiplina lang, sir, at pagkikisama, pagkikitungo sa mga AI nyo, sir, tas yung disiplina sa sarili, sir, para hindi mahirapan sa training, sir. So hindi ka nahirapan, sir, sa pagsasanay? May hirap din naman po, sir, pero kakayanin lahat para sa pangarap, sir. So anong pakiramdam at sa wakas yung pinapangarap mo magmula pagkabata, maging isang alagad ng batas o maging isang pulis ay natupad at ngayon ay isa ka ng ganap na alagad ng batas natin? Laking pasasalamat ko po sa Panginoon, sir, tas sa lahat po ng tumulong sa akin noon ako po ay nag-aaral pa lang at nag-a-apply. Nagpapasalamat po din ako sa kanila dahil kung ano man ako ngayon, parang din po sa kanila yon, achievement din po para sa kanila yon dahil sa tulong na ginawa nila sa akin, sir. So bilang isang alagad ng batas, ano yung pinakapangunahing mandato mo, sir, bilang alagad ng batas, yung talagang gusto mong gawin bilang isang pulis? Tulad na ngayon po yung ginagawa ko ngayon, sir, gusto ko pong malayo yung mga kabataan sa masamang gawain o mga illegal na droga. Kaya ko po, kung ano mang talento yung mayroon ako ngayon, sinishare ko po sa mga bata para maiwasan nila kung ano man yung mga makakasama sa kanila, sir. Okay, so magaan sa pakiramdam na na-exercise mo na o parang eto na, nanilbihan ka na sa bayan natin, sa komunidad o sa mga mamayan bilang isang pulis. Opo, sir.
So sa ngayon, ano pa yung mga plano natin sa buhay maliban sa pagiging isang alagad ng batas sa patrolman? Pagpapatuloy ko po yung pagtuturo ko sa mga bata na gustong matuto sa sports na archery po. Tas kung ano man po yung may tutulong ko pa po sa mga kabataan, handa ko pong ibigay para sa ikakabuti ng mga ito dahil sila po talaga yung pag-asa ng bayan kung sila po ay hindi maligaw sa landas. So paano kanila na-discover na marunong ka sa archery at kinuha ka nila bilang coach ng mga estudyante? Ay kay pasasalamat ko din po kay Sir Gilbert Chan na sponsor po ng mga bata na bumili po ng mga gamit nila. Siya po yung talagang nakadiscover po sa akin na magturo sa mga bata ng Libertad National High School po. Tas yun nga po siya po yung nakakita sa akin dun sa kumpanya namin po sa 2nd PMFC po na nandun po ako. Tas nakita daw niya po sa Facebook account ko na dati po akong player ng archery. Kaya kinuha niya po ako na magturo sa mga bata. Kaya di naman po ako nag-atubili na turuan yung mga bata para may share ko din po yung talent na kung anong binigay sa akin ng Panginoon, may share ko sa mga kabataan, sir. So sino si Patrolman Sian bilang isang coach? Gaano kahigpit? Masasabi na lang po ng mga bata yan, sir, sa akin po kung ano po yung natutunan ko nung ako pa lang po yung atleta, yun din po yung tinuturo ko sa mga bata ngayon, sir. Yung disiplina. Tas pag talagang gusto nilang manalo, kailangan nilang magpakasipag sa pag-training at mag-focus lang kung talagang ano yung goal nila sa larong ito, sir. So bilang isang alagad din ng batas, sir, ilang taon ka na sa serbisyo, ano yung hindi mo makakalimutan na karanasan dito, yung sa paglilingkod mo? Ano yung pinaka-challenges na na-experience mo bilang isang alagad ng batas? Ito po yung naririnig ko po sa mga civilian po na mga pulis daw po ay parang yung may gawaing hindi mabuti po. Ang mga kapulisan po natin ay mababait po yan, sir. Kaya ginagawa ko rin po to para may pakita sa mga tao na kaming mga pulis po ay hindi po talaga masasama o kaya mabubuti po ang mga kapulisan natin na handang tumulong kahit saan man o kahit sino man pong kanilang tulungan, sir. So paano mo na-handle, sir, yung ganitong sitwasyon, lalo na kung may naririnig ka na yung mga ganitong pulis ay ganito, yung basta yung mga negatibong komento. So paano mo na-handle yung ganitong sitwasyon? Parang yung ganito po yung ginagawa ko sa mga kabataan ngayon na tinuturuan po para mapakita sa kanila kung talagang sino po ang ating kapulisan sa mga kabataan, sir. Yes, sir. So ano yung pinaka natutunan mo sa loob ng inyong organisasyon? Pakikisama po, tas yung paglilingkod sa tao na walang kapalit, yun lang po, sir. Pero paano ka rin makisalamuha sa komunidad natin bilang isang tinitingala at ginagalang na alagad ng batas? Parang yung ginagawa ko rin ngayon po, sir, na pinapakita ko sa mga kabataan na kaming mga kapulisan, handa nilang lapitan kung ano man ang po ang problema nila. Nandito lang po kami para handang tumulong sa kanila, sir. Okay. So gayon at naabot mo na yung pinakapangarap mo na sa buhay na mararating yung bilang isang alagad ng batas. So sa iyo, sir, gaano nga ba kahalaga ang edukasyon sa isang tao? Ang pinakamahalaga po talaga sa edukasyon para sa isang tao po, ito po yung talagang maghuhubog sa kanila kung saan po sila makakarating sa karoroonan nila sa future. Pero paano nakatulong yung sapat na edukasyon sa iyo base sa iyong sariling karanasan? Kung ano po ako ngayon, dahil po dun sa mga naging guro ko po, nung ako po ay nag-aaral pa lamang,
kung nakikita po nilang may disiplina ako, tas yun po yung natutunan ko sa mga naging guro ko po at sa pag-aaral po. Okay, ayan. So sa buong buhay mo mula pagkabata hanggang ngayon, ano yung itinuturing mo rin na pinakamabigat na pagsubok sa buhay na naranasan mo? Paano mo ito hinarap at malagpasan? Ang masasabi ko lang po dyan, sir, ako po, galing po ako sa hindi po talagang anong pamilya, mayaman. Ang masasabi ko lang po sa mga kabataan ngayon, kung ano po yung pangarap nila, pagbutihan lang po ang pag-aaral para marating nila kung ano yung talagang gusto nilang maging sa buhay. Tas po, yung lagi ko pong sinasabi sa mga tinuturuan ko po, disiplina lang sa sarili, mahalin ang magulang. Dahil po sila yung talagang unang guro na nagturo sa atin kung ano tayo ngayon. So ano yung biggest lesson, pinakamalaking aral na natutunan mo sa mga pagsubok sa buhay na napagdaanan mo, sir? Kung ano po ako ngayon, yung natutunan ko po, maging disiplinadong tao, magalang sa mga nakakatanda, at wag po nating kakalimutan yung parating magdasal, sir. So ngayon, masasabi na isa ka ng matagumpay sa larangang pinili mo. Para sa iyo, base sa karanasan mo, paano mo bibigyan ng kahulugan ang salitang tagumpay? Para sa akin po, ang tagumpay ay pag-abot ng inyong pangarap sa buhay na ating pinagsikapan. Kung ating mamarapatin ang tagumpay, ay di talaga natin maabot kung wala tayong disiplina sa sarili o pagpupursigi na maabot ito. So ano yung pinaka-susi para maabot natin ang tagumpay, sir? Disiplina lang po sa sarili, wag po parating kalimutang magdasal sa ating Panginoon dahil sa lahat ng problema, siya lang pong makakatulong sa atin, sir. Ayan. So ano po yung iiwan nating mensahe para sa lahat ng mga estudyante, sa lahat ng kabataan natin na nangangarap din palang araw ay magtagumpay din sila sa buhay? Masasabi ko lang po sa mga kabataan, pagbutihin nyo ang inyong mga pag-aaral, maging disiplinado, wag kayong maghangad ng hindi mabuti sa inyong mga kapwa. Porket pagbutihin nyo ang inyong pag-aaral para maabot nyo ang inyong mga pangarap. At ano rin yung mensahe mo sa lahat ng mamamayan, lalo na nabanggit mo kanina, may mga negatibo kang naririnig regarding sa mga alagad ng batas po natin. So ano yung iiwan mong mensahe para sa kanila? Kami pong mga kapulisan ay inyong maasahan sa anumang oras po. Handa namin kayong tulungan sa anumang pong inyong problema. Yun lang. Okay, sir, at maraming salamat po sa pagbabahagi mo ng kwento ng iyong buhay at kwento ng iyong tagumpay, at naway nakapagbigay ito ng inspirasyon sa lahat ng mga listeners and viewers ng Bombo Radio Tuguegarao. Salamat din po, sir, sa pag-interview po sa akin para may bahagi ko din po yung gusto ko pong sabihin sa mga ating kabataan, sir. Shout out po pala sa aking snappy at mabait na Force Commander, Police Lieutenant Colonel Wilhelmino Saldivar, sir, na pinayagan nyo po akong turuan tong mga bata at samahan sila sa kanilang provincial meet, sir. Tas shout out din po sa mga kasamaan ko sa second Cagayan Mobile Force Company po. Tas sa mga classmate ko pong class 45 Aliptak. Yun lang po. Okay mga kabumbo, at kasama din po natin itong mga estudyante mula sa Libertad National High School, at sila yung mga tinuruan, si nanay ni Patrolman Gary Sian sa larangan ng archery, at tanungin nga din natin sila kung ano yung kanilang masasabi, ano yung mga natutunan nila mula sa pagsasanay na itinuro sa kanila ni Patrolman Sian.
So, ano yung pinaka natutunan ninyo sa inyong pagsasanay sa larangan ng archery? Sir, unang-una is yung mga tips sa pangkabuhayan o sa mga pang-araw-araw, sir. Kaya ng mga paggawa ng mga mas mabuti pang mga bagay or na-improve din namin yung tinatawag na pagkakaisa, sir. Sa team. Noong una sir, kaya ako sumali dito sa archery ay dahil akala ko madali lang po yung pagbinat ng ng ano sir. Yes sir, ng bow. Pero noong trinay ko, mahirap pala. Kaya ayun, naging interested ako doon at dahil sa tulong ni Sir Gary ay mas lalo pang nag-improve yung skills ko sir. And kahit na mahirap ay kakayanin pa rin para naman sir. Kasi doon na ako na inspired sa larong yun sir. At yes po, first time. Ang masasabi ko lang po kay Sir Gary is napakahaba ng pasensya niya sa amin na magturo, sir. And proud pa rin po sila sa amin kahit yun yung nakuha namin. Kahit bronze lang. Kasi first time lang po namin na sumali. Yun lang po. So marami kayong natutunan sa ilalim ng pagsasanay ninyo kay Patrolman Gary. Opo, sir. Yes, sir. Yes, sir. So ano yung pakiramdam at sa mga natutunan nyo sa pagsasanay na ito ay nagamit ninyo dito sa Cagayan Athletic Association meet? Noong nagkaroon po ng parang practice sighting po sa archery nakita po namin yung mga skills ng kalaban namin and na-overwhelmed po kami sa mga dahil puro yellow sir dun sa target face, puro yellow yung mga natitira nila lalo na sa 30 meters and kami sir is parang na-pressure na po kami, parang nawalan na kami ng tiwala sa sarili namin na makakaya namin yun sir. Pero kahit na ganun po sila kagaling ay hindi pa rin po kami nagpatalo sir at ginawa pa rin namin yung best namin na para patunayan na kahit in a short time po na nag-training kami ay may improvement pa rin yung mga skills namin sir. So paano kayo o sino yung naging inspirasyon ninyo at napili ninyo itong larangan na ito, archery bilang sports? Actually sir is na-curious lang ako sa sports na to at trinay ko po and yes po sir. And ayun sir, pinagpatuloy ko hanggang sa umabot po ako sa ganitong estado sir. Curiosity din po yung nagtulak sa amin, sir. With the support of Sir Gary, Sir Alan, and yung ibang coaching staff po namin, sir. So sino si Sir Gary bilang isang coach? Ano yung pagkakakilala ninyo sa kanya bilang isang coach? Sir, tinuturing na namin siyang pinaka mas matandang kapatid namin, sir. Kasi nga, yun nga, lagi siyang pasensyosong tao, tapos lagi niyang tinuturo. Yan na po. Kahit na minsan po ay parang nagkakakulitan na po kaming lahat sir ay hindi pa rin niya kami pinapabayaan sir at talagang determinado siyang turuan kami at ibigay ang lahat ng kaya niyang gawin para maging eksperto kami sa larangang ito sir. So ano yung message ninyo para kay Patrolman Gary? Ang message ko lang po ay sana ipagpatuloy niya pa rin po yung mga ganitong gawain and sana hindi po siya magsawa na turuan kami kahit na minsan ay ang kukulit namin sir and yun lang po sir. Maraming salamat po talaga dahil sa kanya ay nakatuntong kami sa provincial meet po sir. Yun din po yung masasabi ko. Salamat kay Sir Garrett sa lahat ng nag-sponsor sa amin, especially po kay Sir Gilbert po. Message mo kay Sir Gary? Ang message ko po kay Sir Gary is sana hindi po siya magsawa magturo sa amin at sana po hindi lang po kami yung maturuan niya sa larangan ng archery po. And sana po mabigyan pa siya ng madaming blessing at thank you po sa mga coach namin, sa mga sponsor namin, especially po kay Sir Gilbert Chan. Kayo din, ano yung message ninyo kay Patrolman Gary? Yan din po sa amin.
Maraming salamat kay Sir Gary. Maraming salamat. Wala na po kami masasabi kundi magpasalamat, sir. Sir, Okay, thank you very much. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabiguan, hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di matatagaw at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging ikakit kasawi. Isa na namang kwento ng buhay at tagumpay ang inyong napakinggan dito sa ating programa nga Bombo Success Story, at naway magsilbing inspirasyon ang kwento ng buhay at tagumpay ni Patrolman Gary Sian. At ito ang ating Bombo Success Story.